Mayor-elect Marilyn Lambino, ano kaya ang plano sa daan-daang job order employees sa munisipyo ng Mangaldan? Alamin sa report. 6 na taon ng street sweeper ang 61 anyos na si Aling Merly sa Mangaldan, Pangasinan. Bilang job order, sumusweldo siya ng 310 pesos kada araw. Pinagkakasya niya ang kanyang sweldo sa pagkain at sa baon ng kanyang 3 apo na pinag-aaral nito. Kasabay ng pagiging job order sa munisipyo, nangangamba siya na sa pagpapalit ng administrasyon ay hindi na mai-renew ang kanyang kontrata na magtatapos sa June 30, 2019. Kaya kahit pa paano nangangamba rin kami. Baka mawala kami o ano eh. Hindi ko rin po alam. Sabi ng mga iba, mawawala. Yung iba, hindi naman daw. 1 taon naman ng security personnel sa munisipyo ang 60 anyos na si Friday Castro. Anya, kahit may nararamdaman ito, hindi siya lumiliban sa trabaho dahil siya lang ang bumubuhay sa kanyang asawa. Mahal ko ang trabaho ko dahil dito ko kinukuha ang kabuhayan ng aking pamilya. Siyempre, maliit lang kinikita, pinagtsatsagan ko lang. Basta marangal ang kinikita ko rito, yan, pinagtsatsagan ko lang dito. Hindi nga ko ma-absent kailangan diretso ang trabaho ko. Kahit na holiday, nandito ako. Sa datos ng Human Resource Office ng Mangaldan, nasa 270 ang kabuuang bilang ng job order at contract of service employee. Kada 6 na buwan, nire-renew ang kontrata ng mga ito. Nakadepende sa alkalde na siyang appointing authority ang pag-renew ng kontrata depende sa pangangailangan ng bayan. Pero pagtitiyak naman ng Mayor-elect ng Mangaldan na si Marilyn Lambino na hindi niya tatanggalin sa trabaho ang kanyang mga kababayan. Makakaasa kayo yung mga job order, contract of service na empleyado sa munisipyo. Hindi ko kayo tatanggalin. Titignan ko, pag-aaralan ko, i-review ko lahat yung qualification nyo. Kung karapat-dapat kayo na magtrabaho sa munisipyo, i-retain ko kayo. Kasama si Henry Duminsil, ako si Jasmine Gabriel Galban, naghahatid ng Balitang Amyanan.